Danjo Capital really works and he's the best coach. Ano ba ang metaverse? Bakit sobrang sikat ngayon ito? Kasi ito na yung future mga boss. Tama, ang Facebook, Nike, Adidas nagtatransition na sa metaverse. Ngayon, re-reveal natin kung paano ba to. Ano ba yung metaverse? At magsasabi rin ako kung ano yung advice ko para makapag-prepare kayo. So simulan na natin itong video na to. So metaverse mga boss, ito yung parang virtual reality. So may papasok ka na machine na parang ganito at ikaw yung magiging character doon. So pwedeng ipasok mo lang yung VR headset, pwede rin sa computer ka lang, nagko-computer ka. Pero mas maganda talaga yung ipapasok mo yung VR sa mata mo para makita mo at parang ikaw talaga yung kinakopy niya through the camera. So kung ano yung actions mo, kinokopya ng mismo screen. Ganyang kagandang metaverse mga boss. At pauna pa lang yan. So maybe in the future, katulad ng Call of Duty, makalaro ka na. So habang bumabaril ka, so ikaw mismo yung character, tapos yung mga kaibigan mo, kayo mismo yung nagbabarilan sa Call of Duty. Pwede rin gamitin nyo yan sa Facebook, maybe in the future, magsha-shot kayo, tapos sa metaverse na. So hindi na kayo lalabas, hindi na kayo pupunta sa mall, hindi na kayo magsiset ng venue, kasi nga, nasa metaverse na lahat. So ito na yung future mga boss. So maybe, pag-date, dito na rin, metaverse. So, lahat ta-transition na dito. This is more than just NFT. Metaverse is like the future, mga boss. So, sa lahat naman nagtatanong, okay ba to? Safe ba to? Wala pa tayong alam kung safe to. Pero, hindi naman sila gagawa ng mga ganito kung wala silang mga tinatawag na calculated risk. So, merong mga calculated risk yan. Sigurado may risk yung bawat projects. So, lahat yan, meron na silang prepared na gagawin kapag may nangyaring masama. So mga boss, wrap up lang natin. Ano ba yung metaverse? So metaverse, this is like Player One. Kung napanood nyo na yung Ready Player One, I really do suggest panoorin nyo yung movie ni Ryan Reynolds, yung Free Man. So yun yung isa sa mga pinakamagandang napanood ko na perfectly nagde-describe na metaverse. So bukod sa video na pinakita natin, pwede ikaw na yung mismo maging character. Tapos kapag kukuha ka ng cash, kasi papasok sa isang world no? Papasok ka sa isang world, different dimension than this world. Tapos kung may nakita kang cash, gaganunin mo rin kamay mo. Tapos mapupunta siya sa inventory mo. So parang ganun. So kung may item ka na nagustuhan, may weapon ka, pipick up mo lang using your hands, no? Pero sa metaverse, do sa game na nilalaro mo, dun siya nangyayari. So talaga antindi nito. This is the next generation mga boss. Talagang lahat ng ginagawa mo dito, nagagawa mo rin sa metaverse. So parang imaginary world siya. So Ready Player One, yan yung magandang isang movie dyan. So try nyo to mga boss. Pag nandyan na yung devices, available na yung devices, sigurado magpop to metaverse. This is the future, this is the next generation. And like and subscribe mga boss. Sana marami kayo natutunan. This is Danjo, the Capital Master. At di lang yun mga boss. Ito yung pinakamatindi. Kung di nyo pa alam yung NFT is non-fungible token. So, dito talaga kumikita na malalaki yung mga tao. So, parang magbibili ka ng isang kahit na figure, collectibles na ikaw lang meron. So, may specific barcode ka. So, in layman's term lang So, ganito yung NFT. So, ikaw lang meron ng specific figure na yon, specific image, kahit nga pangit yung image, yung iba nabibenta nila ng 500,000 pesos So ito na yung future, no? NFT metaverse. So kung papasukan nyo to, kung aaralin nyo to, maglalaro kayo ng mga NFT games, o kaya mag-flip kayo ng NFT. When I say mag-flip kayo ng NFT, yung materials na ginagamit mo sa game, for example, may ibang game na kailangan mo ng sword, kailangan mo ng armor, ibebenta mo yun. O kaya, pwede rin yung game mismo bibili ka lang ng collection niya. So for example, Bitcoin monkey, no? Yung itsura lang ng mismo monkey. Tapos nabili mo lang, let's just say 5,000 pesos. Tapos bibenta ng iba 50, so 50,000 pesos. So 50 mil mga boss, 'di ba? Kakaiba So ito na talaga yung future, no?
lahat ng mga gusto nagbabalak pumasok, aralin nyo yung OpenSea, aralin nyo yung Wax Wallet. So, marami akong videos dyan eh. Marami akong videos about NFT games. Sinasabi ko ano yung magandang pasukan. So far ngayon, Starship pinaka gusto ko. At saka Crypto Gods. So, marami pang ibang games na pwede kayo i-try. Marami din metaverse game na ina-announce katulad ng Sandbox. So, abangan nyo yan ha. Sandbox mga boss. So, metaverse game yan. So, talagang kapag may machine ka na, papasok mo sa ano mo, tapos libre pa yan, libre to play. Hindi ko lang alam kung anong machine ang kailangan para malaro mo yan. Baka hindi lang pwede computer, baka may separate machine pa. At in the future, meron din silang bibuild na machines na kapag nilagay mo, kahit boses mo, no? Kahit boses mo, lahat gagayay niya. So, hindi lang camera, hindi lang ikaw yung ginagaya nung sa screen, nung sa metaverse, pati boses mo. So, nag-iiba rin. So, kada kuwara, tas in-identify niya kung Tagalog ka, kung Japanese ka. Talaga ito na yung future mga boss. Real talk. NFT, metaverse, lahat yan. Pati nga e-commerce, pati yung CEO ng Farmville, nag-NFT na rin. So, alam niya kasi maraming gustong pumasok sa NFT. So, talagang nandito na yung pera mga boss. So, try nyo. Panoorin nyo lahat ng videos ko. Keep on supporting mga boss. Salamat sa support at lahat ng mga bago sa channel ko. We have a lot of value that we provide in this channel. Dito kayo yayaman mga boss sa NFT and Metaverse. So, disclaimer pa rin. So, sa inyo pa rin yan. Do your own research. This is Danjo, the Capital Master. Sana marami kayo natutunan. And I'll see you guys soon. By the way mga boss, sa lahat na hindi pa sumasali sa Samurai Rising giveaway natin, sali na kayo dahil yung chest na pamimigay natin kada isa 10,000 pesos worth. So kapag nabukas nyo yan, nasa inyo na kung magiging tier 5 yan. Kung tier 5 automatic, nasa 60,000 pesos yung pinakamura nyan. Kung tier 4, nasa 40 to 30,000. Kung tier 3 below, nasa pinakamura ay 5,000. So, pinakamura na yan. At kung gusto nyo i-flip agad, siyempre, mas benta nyo na mas mura. So, kaya yan, nakuha ko sa isang chest, tier 4. So, tier 4, tapos yung power niya 6. So, mabenta ko to, na madalian, nasa $300. So, of course, BNB nyo, bibenta yan. Tapos, marami na sites sa Samurai Rising Marketplace na easy lang yung pag-buy and sell dito. So, sali kayo sa giveaway natin. At pag nanalo kayo, kabukas nyo ng crate, konting gas fee lang yan, NFT na agad yan, na ready nyo i-flip, ready nyo i-sell. So, yan yung one way how to buy and sell NFT. Isang game pa lang yan Samurai Rising pa lang yan mga boss. So, ganyan yung potential talaga ng NFT. Ngayon, bubuksan natin tong isang chest pa, tignan natin kung ano yung laman. At yung gas fee dito, nasa 30 pesos lang. So, hindi masyadong mahal yung pagbukas ng chest. So, yung gas fee talaga kailangan yan sa bawat game. Ngayon, buksan na natin. Sana okay yung outcome. Kung common man to, let's say common to, mabenta agad natin ng 3,000 pesos. Agad-agad. Ngayon, kung matagal, mag-iintay tayo, patience, 5,000 pesos. So, common nga siya. So, itsura pa lang niya common. So, tier 1, pinakamahina. But it's okay. Ingat mga boss, sali kayo.